Simula nagpagdramdam ng bagyong Nonoy dito sa Taguig. Signal number 2 na tayo. Sa rooftop. Ayan o. Narito kami sa rooftop sa Beauty Pass, Taguig City. Ayan. Also on 3 to 11. Ayan. Basa ko. Yan. Dito tayo. Ayan. Pakalakas ng ulan, no? Diba, guys? Ayan, no? Nandun tayo sa Taguig. Lockdown, no? Sirara ang pinto. Ayan, no? What's up, guys? Nandun tayo sa ng ulan. Hangin. Ayan. Lakas ng nagbabasa ako. My God. Sobra. Basta, kalakas. Ngayon ay signal number 3. Number 3 na tayo. Lakas ng bagyo. Dasal na tayo. Sana'y dasal tayo. Naglalabas tayo ng bagyo. No? What's up, guys? Yan po ating mission. Kaunay sa bagyong Nonoy. So, good luck po. Bye-bye!